Oh, five. Oh, yan, Bernales. Alimot na. Okay, boy ka mo ba? Upat ka rin. Proud na siya. Ayaw masakasakit, hinatibay ko ang mga pagdumo. Humihis ang pag-iwa na sa makani mo. Ang kasing-kasing ko, ayaw hasakasakit, hinatibay ko buhay ang mga pagdumo. Humihis ang pag-iwa na sa makani mo. Nabuhanin mo kasama kami mo ang kasing-kasing mo. Himayang presto, ganang tanang ko. Musila ka, Diyos, kanunay sa Panginoon ko. Haniya ang kasing-kasing ko, ayaw hasakasakit, hinatibay ko humihis ang pag-iwa na sa makani mo. Mabuhanin mo sa makani mo ang kasing-kasing ko. Himayang presto, mudan akan ako. Musila ka, Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Naghanap ng tingog ngayon.